isang magandang tanghali muli sa inyong lahat. Welcome back to our channel. For today's video, magluluto tayo ng isang ulam for lunch na affordable at magugustuhan ng inyong mga chikiting. Yes, affordable! Dahil sa sobrang taas ng mga bilihin ngayon, tumaas ang mantika, ang manok, ang baboy, even ang mga isda. Sobrang mamahal na. Kaya tayo mga mommies, dyan sa mga bahay nyo, mag-iisip tayo kung paano ba tayo makakatipid pero masustansya at magugustuhan ng mga kids natin. Sobrang hirap kung sa araw-araw, ano bang iisipin natin ulam na pwede tayong makatipid pero magugustuhan ng ating mga anak. Kaya ngayon, ituturo ko sa inyo kung ano yung simpleng ulam na pwede nyong ihain sa inyong hapagkainan. Ang ginisang sayote with daging gili. And with the twist yun, mga ka-kitchen, kasi lalagyan natin ng, or hahaluan natin ng itlog na maalat. Yes, di ba kakaiba? Ginisang sayote with the salted egg and giniling na baboy. Yes, kaya kung bago ka lamang dito sa aming channel, and huwag mong kalilimutang mag-subscribe at pindutin ang bell button para lagi kang updated sa aming mga videos. Kaya halina mga ka-kitchen, na samahan niyo ako kung paano ito lutuin. Kitchen, ang ating simpleng ingredients para sa ginisang sayote with the giniling and salted egg. Syempre, hindi mawawala ang sayote. Meron tayong dalawang perasong sayote, dalawang perasong itlog na maalat, giniling. Pwede ka makabili ng halagang 50 pesos sa giniling, sibuyas at bawang, pepper, and syempre, gagamit tayo ng patis para sa pampalasa. Hugasan natin ang sayote. Ayan, nahiwa ko na siya at nabalatan kanina. So, hugasan muna natin siya bago natin hiwain. Hiwain pa natin itong mga ka-kitchen mamaya. Mix natin yung mga ka-kitchen ng ganyan. Kailangan naka-slice siya mga ka-kitchen ng ganito kalalaki. Para hindi maumay yung mga kids pag kinain nila. Ganyan lang siya kadali at kasimple hiwain. Same procedure lang sa iba. Parehas lang ng paghiwa. Ayan mga ka-kitchen, nahiwa na natin yung ating sayote. So, in-slice ko siya ng ganito na parang hugis french fries. Ayan. Para exciting kainin. Diba? Para tiyak na itsura pa lang, mapapakain nyo ng inyong mga chikitin. Tara, samahan nyo ako paano ito lutuin. Ayan, ay sarap ako mga kitchen ng bawang. Ayan, pagkita na ako na. Sibuyas at bawang. Ganyan ang mga kitchen, kaya kaya nyo lutuin para sa iyong mga chicken. Susunod natin yung hindi. Nakakalapit na yan. Dito lang natin yung hindi. Sa sibuyas at bawang. Ano ba yung ilang po? Ano ba yung ilang po? Hanggang sa? Maging ganyan yung kanyang ula. Kailangan ko galing ko yung itura na ito. Kasi ulang pa sa natin mga kitchen. Ini namanya yang aroma.
Hindi mo kami ilangin. Maano. Lalagyan din ng katabaw. Hindi lang ako. Lalagyan natin ng tubig. Kung pwede rin naman kung may chicken stock kayo, pwede rin naman ilagay yung chicken stock. Pero pag wala, dahil na kayo ay natitipid, kubik-kubik na lang. Pwede rin. And then, cover it. Pagkakita natin yan para maging tender na yung ating pagbulan. Ngayon naman, nagpakulo ako mga kitchen ng mainit na tubig. So, maglalaga tayo ng okra. Lalaga lang natin yan. Hawuin na natin ang ating okra, mga kitchen. Naglaga lang ako kasi para sa akin, parang ang sarap kasi kumain ng nilagang okra. Sarang mga kitchen, ready ng ating ulam for lunch, ang sayote. With salted egg and giniling na baboy, tapos nilagyan ko pa. Ayan, nang may natira akong isang pirasong salted egg, hinalo ko dyan. At okra, nasaw-saw natin sa toyo na may sili.